mga kabalen, welcome to Panda. Yes, for today's vlog, kayo ba'y naghahanap na pampa-refresh, halo-halo, mais Con Yelo, or anything na pwedeng-pwede ngayong summer, and this is for you. Actually guys, ito yung mga gustong-gusto natin sa tuwing tag-init or summertime. Ito po ang sweet tooth, bagong-bago pong puntahan dito sa Angeles City. If you wanna know more about them, samahan nyo kami sa tara. Let's go! Congratulations! With unlimited